Wala na. Wala nang sakit. Oo. Cleansing lang yun, ha? Wala Ay, na. sakit mo, isang patay, alam mo na yun, parang sinalvage yun. Isa siyang babae. Maswerte ka. Dahil naghahanap siya ng dasal, ikaw na natipuhan niya. Kung meron kang gatimpala kay Kristo, sa araw nito nakagawa ka ng kabutihan. 50%. O 5%. Ano pa yung balakang mo? Wala na sakit. Wala na. Wala na. Cleansing na lang. O taga saan kang bansa? Talaga. Canada. O shoutout mo yung mga taga Canada. Marami nanood dito. Shout out ka. Sa yung sa Canada, kung saan ka nagtatrabaho? North Battleford. Dito ka tumingin. Siyempre, dito ka ano eh. Shout out sa mga taga North Battleford. Oh, mega mega shoutout daw po. Taga Canada dyan ha. Nasa YouTube channel po tayo. Cleansing na lang po siya. Pinagtripan. Hindi siya. Sige po na. Para ano. Ay, sakto pala sa po ha. Matanda na po. Ano parang dam? Wala rin malagkit. Hindi na masyado. Yan na. Mamaya pagka sinalang, baka na maglinis-linis ka ganyan. Ay, sasabihin ko, bukas na lang kayo magpagamot. Sige, matulog kayo dyan. Kasama niyo yung mga sakit-sakit dito. O, iba-bypass ko kayo, di ako nagbibiro. Gabi na. Kaya pag naglinis, maghingi agad ng tawad. Ganyan. Ganyan. Lahat. Ganyan. Paspasin ng paspasin. Ditapon. Panginoon Kristo, ako po si ganito pangalan. Para naman pag naglinis kayo, para kayo nadidiri sa sarili nyo. Ay, pag bumilang ang 3 minuto, ay umabot ng tayo ng 10 minutes at wala pa rin natatanggal. Sorry, bukas ka na gagamutin. At isipan mo muna maigi. Marami pa tayong pasyente. Hindi na. Relax. Nagkit talaga ng katawan nyo. Parang ano, parang may alcaltran. Alcaltran ka sa katawan. Galing ka pang Canada yan ha. Tapos, dito nilalagay dito. Relax. Hinga. Okay. Ano pa ramdam? Nahilo? Ha? Masakit pa? Wala na. O, wala na. Parang ano? O, parit. Hindi ba tayo tapos? Nakarap. Dito. Dito. Para makita yung mukha mo. Yan, yan ka lang. Malagkit. Sobrang lagkit ka mo. O, pagka nagpupunta kayo rito, kailan may dala kayo pistabi lagi. Yung sakit nyo, makati sa balat ko minsan. Sakit nyo sa spiritual, okay lang yung natural yung pawis. Yung pawis nito, hindi ordinary. Yung sakit nyo, makati talaga sa balat yan. Kahit kung ako minsan, nakakati yung balat ko sa dibdib. Hindi to ordinary yung sakit. Hinga. Wala. Hinga lang. Hinga. Hinga. Ano pa ramdam? Ano pinagkaiba? Wala na. Hindi. Ganito. Straight yung pa kaya. Hindi ganyan. Bengko. Doon harap. Yan. Huwag mo siya lang pa. Higa. Baba. Sige pa. Ah. Bitaw. Release. Oh, ano pang ramdam? Unti-unti na tayo bumababa sa forma. Ano pinagkaiba? Ayos na. Okay, ulit. Tayo. So kayo nagbigay ng tsokolate? Oh, salamat sa tsokolate binigay niya. Hawak. Ikaw pala si Saluta. Ano ang apelido mo? Saluta. Saluta. Ikaw pala lagi nag-comment. Actually, hindi tayo naka-live sa Facebook page, YouTube channel yan. Pero makikita din nila yan. Hinga. Hinga. Parang dami. Magaan
Lang na. Balakang na lang. Sige. Diyan ka rito. Balakang na lang. Tagilid. Shoutout sa lahat na nanonood dyan. Shoutout sa mga taga, yung 6 na nanonood dyan sa YouTube channel. Pakilike naman yung isa. Ingat. Apa? Kabila. Next. Pakilike naman po. Madali na. Matagal nila ito pinaghirapan. So, kaya ayos mo na kaya. Ilalim ito. Hindi ganyan. Tanggalin mo muna yung nakakaharap. Ano ba yan? Cellphone. Wala, ganyan yan. Magpapakasag yan. Kaya mo na. Yan. May cellphone na ako. BlackBerry. Yan. Yan. Ingat. Isa pa. Ingat. Lihat pa ng konti. Yan. Ingat. Ano lang. Okay na. Okay. Una. Okay, ano paramdam mo? Babalik ko ito sa cellphone mo. Ano paramdam? Okay na. Lakad nga. Tingnan natin. Kung lakad, dahan-dahan lang. Normal na lakad lang. Ano? Angat mo yung mga paa mo sinasabi yung masakit. Kalahin mo yan, may naiinggit sa'yo. Naligo ka sa sarili mong pawis na malagkit. Tapos sumama pa sa'yo dito yung best friend mo. Sumakay pa ng aeroplano. Ano? Angat mo yung mga paa mo. Ano? Eh, nawala na. Oh, higa na, diretso. Para hatakin na yan. Alisin mo muna yung mga cellphone mo. Sagabal na sa pag-hatak eh. Lapag mo muna dyan. Walang kukuha dyan. Maraming tayong CCTV camera. Higa, diretso. Flat. Hindi ganyan. Higa. Relax. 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 Na. Sigurado yan. Masarap ka na magtrabaho yan. Okay. Ano paramdam? Huwag ka na maglakad. Inuman mo na tubig. Pahinga ka muna dyan. Ano paramdam? Parang alanganin pa sasabihin mo kay Kristong parang eh. Ano ba taga? Okay. Okay na. Shoutout nyo. Taga Canada. Taga Canada si Sir. May dalaga pa dyan sa Canada. Binata pa to. Bye-bye. Okay na? Okay. Thank you. Maglagay ka ng langis, kuya. Seryo, bago ka maglagay ng langis, dadasalan kita, dadasalan ko muna yung, ano mo, yung agimat mo. Maswerte ka sa agimat mo, pinoproteksyonan ka. Harap ka rito. Nasaan yung tubig mo? Sige. Kasi ito, binigay sa'yo, ano ba ito? Personal mo ito kinuha? Dito? Sinugsuot? Hindi po. Pinadala sa Canada. Okay. Mas lalakas pa ito pag ako nagsuot. Dito. Pero nasa indasal, di ba? Opo. Nahihilo naman ako sa'yo. Normal ba na yung katawan mo? Para ka naman. Relax lang. Pangalan. Kasi ito, dinala sa Canada. Pero tumalabagan, di ba yung visa? Dahil sa panalangin mo. Pangalan. Middle name. Apelido. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Kanang kamay. Pikit. Gaya mo ako. Panginoong Kristo. Jesus Nazareno. Ako po si. Nananalig ako at sumasampalataya sa iyo
na dinidinig mo ang aking panalangin. Tatawarin mo ko sa aking mga nagawang kasalanan, sa isip, sa salita, at sa gawa. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasamin ang karen mo. Sundin ang loob mo. Dito sa lupa, parang sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami pahintulo sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Abang Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin kami makasalanan ngayon at kung mamamatay. Amen. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. Kasi pupunta-punta ka dito, wala kang extra damit. Dikit. Maswerte ka, kaibigan. Salamat sa pagdarasal mo sa kanya. Naintindihan na? Alam naman pangalan niya, di ba? Ema po, tinatanggap ko ang kwintas na ito, simbolo ng pag-ibig at kapayapaan upang libusan ang aking karamdaman sakit. Kung sino man nagdarasal o nainggit sa akin, ay tatalbog ito at babalik sa kanya. At tawarin niya ako kung ano man nagawa kong kasalanan sa kanya. Ama, ibinibigay ko ang buong buhay ko at puso ko sa iyo. Ikaw lamang ang Diyos namin at toto't buhay na nagbibigay buhay at magpaswalang hanggan. Amen. At ilayo ko sa sakit, trahedya, sakuna, disgrasya, panganib, ang mga taong sumalakit at masamang iniisip sa akin, ang hindi kayo manguna at maghari sa kanila at sa aking team. Amen. In the name of Jesus. Amen. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Kunin, ibaba. Tapos kunin na ka ng kamay. Kanang kamay. Matataranta ka na naman. Pag muna pa ka naman niya, mag-focus ka rito. Face mask, madali lang yan. Silent close. Kunin ang kalabit ng kamay. Ngayon, ipasok mo siya. Gumana yan, kahit nasa abroad ka, nasa Canada, hindi ko pwede na, dinasala ko na, pero mas maganda yung sinusok ka mong gagamot. Nasa inyo dasal. Huwag mo sasalin ko, sabihin mo amin. O, baba mo na, lagyan mo sa loob ng katawan mo. O, yan. Anong paramdam? Anong pinagkaiba? Magaan lahat. O, paalam ka na. O, babay na. Naka 13 minutes din tayo. Bye-bye. O, ito tubig mo. Maglagay ka na ng langis. Nasaan na ba yung papel, yung ano niyan, takip? Saan na napunta? Ito na pala. Salamat. Bye-bye. Bye ikaw natin. Paalam na po. Salamat sa YouTube channel.